Ha? Lupig na rin, lupig na rin. Ha? Lupig na lang. Lupig lang, lupig lang. Okay, ganda, para di kayo mga kan. Uy. Mayroon akong tubig kayo? Mayroon akong tubig. Dapat ano? Nawang daplin sige daplin.
Kamay lang po dito, guys. Ha? Ano bagay yung kami ko? Ikot lang kayo. Parang makuha lang kayo, parang lugaw kayo, basta mo mabasa lang niya. Okay, ato na ito. Ito ko na ito. Ito ko na ba? Ini tamak na yun ba? Samot kayo yun. Kaya kan nagpan kaya mo camouflage. Camouflage. Yung flags. Ay, kahoy ko na ito eh. Pero tamak ito eh.